Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, you are still with me, DJ Lala, para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. This is Biyahe at eto na nga po ang unang stop ng ating hashtag Biyaheng Kapit Pa. One good reason as to why kailangan mong patuloy na manalig na matatapos din ang lahat is because a lot of people is relying on you. Real talk tayo, my love. Kapag ikaw ang breadwinner, ikaw ang moneymaker, parang almost, if not absolute, wala kang karapatang panghinaan ng loob o bumigay. You are not allowed to say, I'm tired, I quit. Love, reality check, you can't. But being a breadwinner or a moneymaker is not all that bad. Dahil kasabay ng lahat ng responsibilidad ay habang buhay na aruga mula sa mga taong lubos na nagpapasalamat sa lahat ng pagsusumikap mo. These people are worth every ounce of your sweat and every effort you make. They make your life meaningful. They make your life worth living, and they make you live life with a purpose. I know it's hard to see it kapag pagod ka na o kaya naman kapag stressed ka, pero kada medalya na inaabot sa iyo ng kapatid mo, kada ngiti na nanggagaling sa mga magulang mo ay higit pa sa yaman ng ibang tao. These things are exactly what life is all about. Cheesy man pakinggan, pero it's not about how much you have in life, but how many people you've touched with your mere existence. Love, kapit pa. Alam kong matagal ka nang kumakayod at nagbabanat ng buto, and at some point in your life, nararamdaman mong nakakapagod na. Tumingin ka lang sa kanila. Sila man yung dahilan kung bakit napapagod ka, sa kanila ka din naman huhugot ng lakas para kumayod pa. One day, all your hard work will see its outcome. For now, love, patience and perseverance is a must. Remember, a river cuts through a rock not because of its power, but its perseverance. Okay? Ang lalim. Lalong di na gets. O, balik tugtugan na lang. Second stop ng ating hashtag Biyaheng Kapit Pa ay para sa mga taong malapit ng sumuko sa relasyon nila pero kumakapit pa. Para sa mga taong binibigyan man ng libo-libong dahilan para bumitaw. Makakita lang ng isa para kumapit, kakapit pa. Sa totoo lang, love, ganyan ako eh. I can choose a better option for myself. Not because ang ganda ko or gandang-ganda ako sa sarili ko. But because I know I deserve better. But why would I do that? Hindi naman tayo nagmahal dahil lang convenient eh. Hindi tayo nagmahal kasi guaranteed na puro saya lang. Nagmahal tayo kasi nakaramdam tayo ng dahilan para manatili at lumaban. Just like you, sinasagad ko din yung sarili ko kapag nagmamahal. Sinasagad ko hanggang sa araw na wala na akong makitang dahilan para kumapit pa. Kasi ayoko may pagsisihan eh. Ayokong dumating yung araw na sasabihin ko sa sarili ko na sana pinush ko pa, baka naman kasi kaya pa. Gusto ko sa araw na bumitaw ako, sigurado ako na hindi ako yung mawawalan, kundi yung pinakawalan ko. So love, if may mga di magandang bagay na nangyayari sa relationship nyo or hindi magandang ugali kang nakikita sa partner mo, please be reminded that it is normal. It's an indicator na meron pang room for growth. It is a sign na what you have is something real. It may not be perfect, but it is real. And sa panahon ngayon, you'd rather have something like that. Imperfect but stable, kesa smooth but short-lived. Kapit pa. Sabi nga nila, hindi ka naman dapat nagmamahal para lang sumaya. Diba? Last stop ng ating hashtag Biyaheng Kapit Pa ay para sa taon na to. Diyos ko, 2020, iba ka. Grabe yung lessons, challenges na hatid mo sa mundo. I mean, if this is your form of a wake-up call, ox na po, mulat na po kami. Gising na gising. Daig pa yung 2 galong kape yung nainom namin ganern. Pero kidding aside, no, with that being said, you can never deny what this year so far tinuro niya sa atin. Tinuruan niya tayo ng value of life and living, no matter what state man yan. Yung simpleng liberty of going out without having to fear about being infected. Yung value of family and how much being with them can get you through almost anything in life. And the value of using the social media for its true purpose.
communication, and I mean to spread love and camaraderie across nations. I don't know about you, pero yung timeline ko kasi minake sure ko na ang nakikita ko ay yung mga pagtutulong-tulungan ng mga tao to survive any form of disaster, mga videos and posts of appreciation sa lahat ng mga propesyon na nagsasakripisyo para tumulong sa ibang tao, at posts ng mga tao despite the pandemic ay nakakahanap ng paraan para magpatuloy na kumita at bumangon. Love this year taught us to fight, to work together, to humble ourselves, and to live. That for me is something positive that we can gain from this chaotic year. So love, kapit pa. Patapos na tong taon tapusin natin to ng bumabangon. Okay? Sa mga kabisyo natin, pwede nating ituloy ang ating usapang hashtag kapit pa sa aking Facebook fanpage DJ Lala Banderas. Ikaw ay nakantabay pa rin sa aking programang biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio, GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.